Magandang buhay mga Bulon Juice. So kakabit tayo ng side panel, kakarating lang. Terno natin dito. Let's go. So yan yung stock na side panel and ito yung in order ko na customized. Mga sakto naman. Kabit na natin. Yan, so natanggal ko na yung stock. Ayan, quick comparison lang. So yun guys, nakabit ko na, saktong-sakto naman ang fittings niya. Bolon Juice.